Samantala mga idol, operasyon naman ng Seaport Interdiction Unit sa SWAL, sinilip ng PDEA Region 1. Para sa detalye, pakinggan mula kay Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Sinilip ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 ang operasyon ng Seaport Interdiction Unit 2 sa SWAL, Pangasinan bilang bahagi ng pagpapatibay ng pagbabantay sa mga pantalan sa rehiyon laban sa iligal na droga. Sa isinagawang opisyal na pagbisita, personal na inalam ng pamunuan ng PDEA Region 1 ang kalagayan ng operasyon ng pantalan, kabilang ang mga kasalukuyang hakbang, hamon sa port interdiction efforts at mga estratehiya upang higit pang mapalakas ang monitoring at intelligence coordination. Binigyang diin ng ahensya ang mahalagang papel ng mga seaport bilang pangunahing entry at exit points na maaaring daan ng iligal na droga at iba pang kontrabando. Kaya kinakailangan ang maigpit na pagbabantay, maayos na koordinasyon at pagsunod sa standard operating procedures. Nagsilbi rin ng pagbisita upang palakasin ang moral ng mga tauhan at tiyakin ang patuloy na suporta ng regional office sa naturang unit. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa IFM. IFM News. IFM News. IFM.